Ayan. So, kailangan talaga may nakikita akong petsa. Petsa at saka yung araw. Importante sa... Hindi ko alam. Kailangan makita ko talaga siya. Hindi ko alam kung ako lang yon, pero... Ayan, tinransfer ko na siya. Para dito na lang yung... Parang yung entrance pa, hindi na sa nahaharap. Small turtle. There's turtle. And can put in water and you can build it. Good morning! So, good morning. Today is, medyo haggard yung mukha ko ngayon So, today is, May 1, 2019. And, grabe, Mayo na, no? And, nabisi ako kanina kasi naglinis ako and, ginawan ko ng bagong meal plan. Naalala nyo, nung sa lumang bahay pa ako. Yes, sa lumang bahay pa nga. Nung pinakauna kong vlog, na sumulat ako ng sa ganito, sa block na sa block na tawag dito. Dito sa block para siyang cartolina, 'di ba? Naalala nyo? Balikan nyo yung video ko dati. Pero yun lang is chalk yung ginamit ko na yung mga colored. Ito is plain white lang. So ginawa ko siya lahat kasi nag-meal plan ako kagabi. And up to 2 weeks. Yan, kaya medyo mahaba siya kasi tingnan pag nagsusulat talaga kailangan may petsa, may pakita ko sa ayan. So kailangan talaga may nakikita akong petsa at saka yung araw. Importante sa hindi ko alam, kailangan makita ko talaga siya. Hindi ko alam kung ako lang yon, pero kailangan ko siyang makita. So sinulat ko siya lahat for 2 weeks kasi para alam ko, para pwede kong, kasi syempre paswap-swap lang naman, paswap-swap yung kung ano yung uulamin namin. Kaya kailangan ko talaga siyang makita. Visual ako na tao, kailangan may visual ako nakikita talaga, kaya ganyan. And ayan, sa Sunday is my trip, may family reunion sa side nila mama. So pupunta kami doon, kaya wala kami sa Sunday. Kasi Saturday ng hapon ata or gabi kami aalis. And ayan. At dito naman nilagyan ko lang ng wala lang akong magawa. Kasi yung hinahanap ko na yung parang frame na may frame na it's coffee churba. Wala na, sold out na. Meron doon na sobrang laki, hindi naman magkasya dito. Kaya sinulatan ko na lang siya dyan and didikitan ko na lang muna dyan ng yung white na tape para lang hindi siya mahulog kasi naubos na yung aking double-sided tape. So, ayan lang muna yung nilagay ko. So, it's coffee o'clock. Wala lang. Kita lang ako. So, sinulat ko lang siya. So, ayan. Wala lang akong magawa talaga. Kasi natapos na akong maglinis. And yung aming refrigerator, tinransfer ko dito. Ayan, tinransfer ko na siya. Para dito na lang yung, parang yung entrance pa, hindi na nahaharangan sa ref. Kaya dyan na lang siya. And yung aking tinransfer ko dito yung aking chore chart. And ayan. O, diba? Nakikita niyo yung reflection ko. So ayan, tulog pa kasi sila papa. Kaya magluto lang ako ng egg. Egg lang kami ngayon, tsaka bread. Kasi, walang, di ba Labor Day ngayon? So, tawag dito, Labor Day. So, yun, holiday. Kaya magluto tayo ng egg. Magluto ako ng 4 na egg. Ayun, aso. Wait. Okay, lalagay. Usual yung pwesto nyo dyan talaga lagi. Alas 3 pa ako nagising, guys. Kasi naglinis ako. And yun, nag-meal plan. Kailangan kong tapusin yung mga kailangan kong gawin.
Diba? So, at least mahaba yung oras at saka nakapaglaba na rin ako ng puti. So, pag-ising ng aking mag-ama is hindi ko mamaya ko nagigisingin si Papa kasi alas 12 natin alas 12 na natulog yun. Hello guys! Good afternoon. Actually, nakatulog ako. Nag-edit ako kanina, nakatulog ako. So, ngayon is lunchtime na and magluluto ako ng baka. So, ito yung lulutuin natin guys na beef. Ayan, maaga pa naman. Mag-alas 11 pa lang. Ayan. Lagyan natin ng mais guys. Medyo na na nga yung mais eh. Malapit na siyang matawag dito. Malawos yung mga Kaya lulutuin na natin. Yung mais. Nag-live pa rin. After tol nila, nag-live din siya nag-dinosaur tutol. So nag-live og? Nag-live siya. Ito sa mga dinosaur. Ay, nag-live ang turtle sa mga dinosaur. Oh, friends sila. They are friends. Say hi. Hi guys. Gusto mo kapag hi guys. Oh. Hi guys, there's small turtle. There's small turtle. And can put in water and you can build it. Tapos, nag-erase ako ng aking, sa kuko guys. Mas okay itong OMG na, acetone. Kasi, talagang mabilis siya makatanggal. Pesos lang. Nagkalat yun dito kasi, yung ginagawa ko kanina. Yan. Tapos ito, pinapakuluan ko. Kunin natin yung tawag dyan. O yung mga bubbles. Itong mga ganito. Kunin natin. Hello guys, good morning. So today is May 2, 2019. So nagluluto ko ngayon ng sotanghon. So ilalagay muna natin itong ating kasi mainit na. Oh my God. Ayan, ko lang. Tapos nakapagtadtad na rin ako ng ilalagay ko. And itong sotanghon yung ating lulutuin ngayon. Ayan. So nag-edit kasi ako at sinisave ko, tinatransfer ko lang dito sa computer kasi hindi na magkasya dito sa phone ko. So kailangan ko siyang i-transfer. Ang init. Ang init ngayon. So mamaya is mag-grocery tayo. Kasama ko kayo. Sana makapag-vlog ako ng maayos doon kasi nandun si Hagrid or baka ko na lang siya kay mama dun sa bahay. Doon ko na lang siya para kasi pag kasama ko ngayon sa grocery si Hagrid, ayaw niya hindi na kagaya dati. Gusto niya kasi nakakapagod daw magsama-sama sa akin kasi kung saan daw ako pumupunta. Kaya, ayun. Anyway, lalutuin ko lang to. And, may edit pa kasi akong isang video para may stock lang na para bukas. So, lutuin natin yan. At saka, kaya marami to guys kasi magbabaon din si Papa niyan. Kaya dinamihan ko na para masali yung pambaon niya.